Ayan, mukhang umaambon na. Pero wala pa naman. Ambon pa lang. Nandito na tayo sa may Angeles, papasok ng Angeles. Ayan. Astro. Ayan, nasa Astro tayo ha. Ayun. Ayun oh.
hanggang dito na lang muna. At ako yung magpapaalam na. At ayan, mukhang malakas na ang bagyo. Ayan. Kaya hanggang dito lang. More power and God bless. Okay? Ayan, sabihin mo na. Medyo lumalakas na po ang ulan ngayon. Kanina wala pa, no? Kanina wala pa. Buti na lang na tapos na kami kumain sa Cactus at Cactus Jack. Cactus Jack at ngayon ay pauwi na kami dahil lumalakas ng ulan. Signal number 3 Four na. 4 na dito ngayon sa Pampanga. Pampanga. Kaya lahat Wala, kayo makauwi na. mag-ingat-ingat na rin po kayo at pauwi na kami. Okay? See you soon!